Ayan mga besh, magluluto tayo ng isang simple dish. Ayan, na talaga namang ang sarap. Oo. Kasi nung nasa Pinas pa ako, lagi ko itong ninuluto, ano mo naman. Pero hinahanap-hanap ko. Kaya ngayon, may chance, nakabili ako ng talbos ng kamote, gagawin ko siya. Ang ingredients, napakasimple. Talbos ng kamote, nahugasan na kaya ganyan ang itsura. Gagamit ako ng master sardines. Yung gusto ko kasi medyo maanghang. Meron tayong olive oil. Meron tayo ng lemon. Bawang, sibuyas. Lagyan natin ng paminta. At lagyan natin ng asin. Ayan. Game? Tara. Ayan mga besh. Unahin natin ang bawang. Pag medyo brownish na siya, syempre, isusunod natin ang ano nga bang kapartner nito? Ang sibuyas. Ayan, nandiyan na rin ang sibuyas. Ayan, diba? Papabrown din natin siya ng onte. Tapos isusunod na natin dito ang ating sardinas. Ayan na mga besh, nandiyan na ang sardinas. Wow, ito pa nga lang parang ang bango-bango na ng amoy niya. O, diba? Sarap. Budburan na natin siya ng konting paminta. Ayan. Kung gusto nyo guys, pwede nyo siyang lagyan ng konting water. Ako kasi parang hindi na kasi yung, tawag dito, yung kamote naman, talbos ng kamote is magtutubig. Tapos lalagyan ko siya ng lemon. So parang yun ang magiging sabaw niya. Ako kasi, pwede naman kung ayaw nyo ng maasim, pwedeng wag nyo na lagyan ng lemon. Ako kasi gusto ko yung medyo may asim ng konti. Ayan. Ayan mga besh, nalagay ko na yung lemon. Nabudburan ko na rin siya ng paminta. So, lagyan na natin siya ng konting salt para lumasa. Hinay-hinay. Ayan. I am using, iodized salt. Iodized. Tama ba? Ayan, mga besh. Yun. Konting yan. So, yun. Ilalagay na natin ang talbos. Ayan na, mga besh. Nandiyan na rin ang talbos. Kasama ng sardinas. Ayan. Maya-maya lang. Pwede na to. So, tatakpan na natin siya para maluto na ang talbos. Diba? Ayan. Yung pantakip natin. Ayan. So, let's wait like, siguro mga 15 minutes. Carry na yan. Ayan mga besh, tapos na natin lutuin ang ginisang talbos ng kamote sa sardinas na ang ginamit ko ay mustard. Tingnan natin kung ano ang lasa. Ito siya. Tikman na natin. Masarap mga besh. Init. Ang sarap. Promise. Pero etos. Sarap siya. Sulit. Promise guys, masarap. Ayan, sa simpleng ingredients na meron nga tayong talbos ng kamote, master sardines yung ginamit. O kung ano gusto nyo gamitin na sardinas. Tapos ginamit ko medyo chili flavor para medyo maanghang-anghang. Lemon, paminta. Ayun, bawang, sibuyas. Para isa. Sarap. Ayan. Murang halaga. Nakagawa ka ng isang simple dish. Salamat!